po yung itakapako pa panahon na. Senior pa ka, host pa ka. Ako pag-i-hit sa kitirir ron. Mga nang mangipos na sa mga plato mo, paliw lang ilan ta mga tao po sa harap tinidor. Ahit. Mura kailangan kong magpalit og shave. Hira ko perbintiga paalo to. Mas barato sa mall. Pag mag-ama na yun ka, medyo inot na yun ka ba? Paalot na ako'y kuhan ron, ako'y hosting ron. Presyo kong shave, no? Kaya mas mahal man kung sa barber ka mag-shave. Another day, another vlog. Okay. Ako'y event karon. Philips. Tanawa ha. Oh. So man, wash out ra kay ko guys. Wala di ka ma-wash out nga. Puro ni Philips may gala. Dah! Happy na to laylay do yung mga sugaron. Hello ma'am. Uy, na din ni pakaon ron. Munang sayo mi. Sayo ta, basta host galing ta, magsayo gid ta. Kaya ano man, para makatanaw ta sa setups. Yun, so na yung mga pa-price karon. Na pa-price. Kuan ni karon sa Hugyo Events, hosting lang ni og program. Sound system na nadaan sa venue. Kaya kung wala yung sound system ang venue, kami mismo maghatag siya mi sa among nanapod mi sound system. Diba? Kapag partner, tawag ka ng quality yun. Nakashave na ko, nabantayan ninyo? Yes. Nagpalit ko og ka ng disposable. Na pag primero pa lang anaw, nagibang na dayon. So, nagpadol ta karon din para mas muhayag ang atong kaugmaon. Philips. Whiz the whiz. Kung medyo lagumon, kung lagumon mo, o di mo kaport o glutathione, mag-Philips mo, tanawa. Oh, di ba? Puti, no? Oh, itom. Anara? Sa uban ng mga lagumon, o di kaport o glutathione, nagluta man, pero pila pa kaadlaw, kaya pa mo puti. Ang solusyon, mag-Philips. Yes, tanawa, ang Philips lights, oh. Oh, puti, no? Diretso. Oh. Oh, lagom. Oh, puti. O lagom. Ha. Philips. Di lang naong muhayag, pati mong kaugmaon. and this is 6,500. So that's the beauty ng ano ng Simpson. So at least yun. So pang ano to yung sa free. Yes. Tsaka dun sa mga ano sa mga art galleries. Yeah, yung mga space centers. Correct. You know, like to invite them to interact. Okay. With the modules here to get to know the products, to get to know automatic na. Automatic meron silang regalo, which is this one. So may mga kuha na sila pa sa mag-attend na sila. Oh yeah. So sa registration pa lang. Yes, they will have something. Oh, hindi na zero. Meron na ano. Yun. So baka mamaya magtaka sila, bakit wala yung pangalan? So, pwede yun na-register. Pwede yun na-register. Years na shutdown, sumoko na, nawalan may trabaho. Ma'am, nawalan may trabaho, ma'am. Tapos hindi ka katawa, dapat naluoy mo. Asa, ma'am mo, mama, Octobis.
Grabe na ako, warag-warag yung mga panamay lang, hindi mo basta gutom na kay ang katawa ka tumara. Anyway, and because gisaligan mo sa kumpanya, you guys are here right now. So palakpakan tantanan, namata ka rin delay, ang uban, di pagos, may nanginipan niya. Kapon ito, ini rapol. Pero ano, ibilbil na. Sabi mo katawa, parang wala yung mga bilbil. May kabala ka, mabilbilon, nagyapon mo. Kawat-luwakan ka, ikay nakakapagso. Nakakabaliw, ang bewang mo. Kaya kita, paiyuguloy. Apo yung takakako ako panahon na. Senior pa ka, host pa ka. Ako pag-i-head sa career ron. Mga mangipos na sa mga plato mo, paliw lang, ilang tamang ako ukod sa harap tinidor. Alam mo, may power ako. 20 years in the industry, I have the power. Bisa pag first time na to nag-ilatanan, ma-feel na ko kinsa diri ang mga baragang pitaka. Wah, kurang-kusog diri ah. Dire. Mapila ko bisan bagang pitaka pero resibo ra tanan ang sulod. Mapilsan ako kinsa toy kanang adunaan og porma pero imbarguhonon ang motor. Kabalos ako sa mga lalaki kanang murag juice man naon pero sige tanang Viva Max. Gumanggiyahat. Kato mga listener ako sa MOR, gumanggiyahat na ako sa Radyo Trumpeta. Every morning, 9 in the morning, 96.3 Radyo Trumpeta.